So dito siya guys ha. So buhol-buhol sa ayusin natin. Yan. Ito naman nilipat natin dito sa ating panel. Dito. So yan guys. So yan guys, nilipat natin yung battery. Gamit tayo number 12. So number 12 lahat. Ayan. Kasi 20 amperes yung kanyang breaker. So gamit tayo na number 12 na wire. So splicing na natin mga iba guys. Ayan. May ano pa, may tatlong wiring pa. So ito guys, nilagay natin itong dalawang breaker niya, ilaw, outlet, ay, tapos may dalawa pa, tapos guys may ano pa, may tatlo pa wire. So may ano pa, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So kukumpleto natin ito guys sa kanyang panel para maayos. Yan. So naglagay tayo ng tagging guys para ito yung pinaka live niya, tapos ito yung neutral o kaya sabihin ground kasi nasa line to ground tayo guys. So ito yung pinaka live wire niya, ito yung ground. So lahat guys lagyan ko ng tagging. So lahat nandito sa taas, sa pinakataas niya yun ang pinaka line niya, tapos yung pinaka bababa dito sa baba niya guys is ito pinaka, yun ang pinaka ground niya. Ayan, ground o kaya neutral. So lagyan tayo ng tagging guys. Ayan. Pinisan naman tayo.
Ayan guys, ito natin. One hour later. Cable type ya. Cable